morning, tits. Cool? Ayaw cool. Bata pa ko cool. Sino? Ako? Morning call! Good morning, Tits! Kalaya! Feel good morning! Let me tell you. You my little boo thing. So I Adlaw Martes, November 14, 2023, may buta ka rin yung tanan. Sa oras na 7:25 ay kasama nyo na ang cool na Uncle Kaloyal mula Lunes hanggang Linggo, Uncle Dago! sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga Angkol! Kasama nyo rin hot na tita sa Balatang Radyo at Hardcore! Abulin na mga superstar. Eto na. News sa Bacoor City Strikers, Feelbad.com. Tita Tanya Chinita! Thank you, First of all, I want to congratulate, speaking of Bacoor City Strikers, I want to congratulate Bacoor City Strikers, Feelbad.com for winning against Batangas City Embassy Chill last night sa Strike Day! Yay! Congratulations! Congratulations! It was 68-89 So, sa sa first game sa best- South Division Finals. Best of 3 series, Yes. nakaisa na po Ang ang City Bacoor. Strikers. So, Bacoor City Batangas Strikers. ang kalaban nila. Game 2 will be on Friday. Friday sa Batangas Coliseum. Tatapusin na ba ng Tatapusin na yan. Di na yan Bacoor? kailangan i-memorize. Iba la- Basic. Basic na basic. Basic na ano basic. pinaka-basic natin ngayon, Tits, na pinaka-basic pag manood ng basketball? Ang basic manood ng basketball ay sumigaw. Aba, basic yan. Basic. Talagang mag-cheer ka Oo, para sa mag-cheer. favorite, Team mo. di ba sa favorite player? Pwede din. Paano sigaw pag nakashoot yung best player? Ha? Ganun lang. Parang ang OA mo, Ay na lang kasi ka-focus ka eh sa... Sa bagay. Uy, ang auntie talaga na sigaw. Parang nasa ka lang. Pero ito, mapapasigaw ka sa sakit. Why? Kasi nag-trending nga na viral ito isang karpintero. Na taga-Jensan pa naman eh. May buta mga taga-Jensan. May buntag! Mga kapampangan natin, maya paabak pukiyak. Puki Kayongan. Yun, maya paabak Puki Kayongan. Good morning po yan. Maray na aga sa inyo na boss. Naimbag na bigat ka na kayo amin. Yan. Anong meron, Mahapya Paul? mapita mga Muslim brothers and sisters. Dahil sa inuman nila, Tits, Okay. na pagtripan sila ng kaibigan nila na marunong daw mag-inject ng petroleum jelly. Pasintabi po, medyo maselan lang yung topic natin kasi nga, may mga lalaki insecure. Pag sinabihan ka ng jutes, maliit, gustong magpa-dax. Kaya itong tatlong kaibigan niya nagpa-inject. Okay. Isa ayaw niya, kaso natulog sa sobrang kalasingan. Di niya alam na habang Pinagtripan siya? tulog siya, Ay, loko. in-inject din siya ng petroleum jelly sa kanyang for adults only. Oo. Sa kanyang pinaka-iingatang bahagi. O sa kanyang sandata. Sa kanyang sandata. Pagkagising niya, yun na iniinda niya masakit. Tapos yung dahilan, hiniwalayan siya ng kanyang mga naging girlfriend o naging nung una niyang asawa kasi Opo. nga, parang hindi na daw normal yung kanyang for adults only dahil sobrang laki na. Hindi na daw masakit na. Dahil nga, nadagdagan dahil sa petroleum jelly na in-inject. Yup. Kaya masakit na pag siya, kumbaga na magbibrip siya ng yung masikip or maluwang. Siya, na pag nasasagi, masakit daw. Kasi nga anything na ilagay mo sa katawan mo and hindi yan pamilya. Alien, oo. sa katawan mo. Gagawa ang katawan mo, ang ating naturalesa ng paraan para ilabas mo yan. Sasakit yan, Oo. magkakalagnat ka. Sinasabi niyang hindi ito normal. Infection. Yes. So, Totoo yan, may Col. iba. Sa kanya naman, hindi pa man na-infect, pero yun na nga. Sabi ng doktor, kailangang operahan yan. Tanggalin talaga yan.
May iba na talagang nangyari, nagkaroon na ng infection. So please, tayong mga lalaki, kung ano lang binigay sa'yo na sanda, tanggapin mo na. Okay Tawagin na ka yan. man, Juts. Alam mo, Dahil sa performance! totoo yan. Totoo yan! Hindi po yan sa size. It's about the performance. Overall performance. Kasi may mga malalaki pero wala naman. Oo. Malungkot. Uy, hindi sa totoo lang, Col. Parang basketball player. Oo. Diba? Hindi porke maliit, Oo. wala na siyang substance sa team. Oo. May mga maliit na shooter talaga pumapasok lahat ng 3 points. At di porke matangkad. Madali ma-shoot talaga. Hindi porke Yung bola, matangkad yung bola. ka, shooter ka na, Oo. di ba? So may kanya-kanyang specialization. Yan. So, karpentero po yun, ha. Sa lahat ng mga, kung ano man, Oo. ikaw may basketball player, kung may engineer, huwag kang basta-basta kung ano ka man. Opo, Brother, tama po angkol, yan. huwag kang basta-basta magpaturok dyan dahil magiging delikado ang buhay mo. Tama yan. Pag na-infect yan, ako, anong gagawin niya? Puputulin na lang yan. Eh di lalong nawalan ka ng kaligayahan. Totoo. Kaya naging malungkot siya. Yung karpentero. Yung engineer, malungkot siya. Baka mali-mali yung sukat niya sa bahay. Yung engineer? Yung karpentero. Kala ko yung basketball player. Umi-step back. Yung basketball player. Yung karpentero. Wow! Syempre, pagkatapos nilang sumweldo sa isang linggo, masarap kasi mag-basketball, di ba? Yung player. Basketball player. Yung karpentero. Sa shot yan. Pag Sabado, nag-iinuman tuwing Sabado yun. Barek! Di ba yung mga karpentero? Pawala sa Hindi, yung basketball player. Ay, nako. Kaya pala naka-jersey, may laro pala kagabi. Yung basketball player? Yung engineer. Wow! Gwapo na, di ba? Naka-helmet pa. Safety helmet. Yung engineer. Yung basketball player. Baka kasi na-injured. Last time nasiko. Yung basketball Yung player? karpentero. Oo, totoo. Napukpok niya yung kamay sa martilyo. Yung karpentero. Yung basketball player. May dala na eskwala sa gilid eh. Yung karpentero. Yung basketball player. Ay, nako. Nagalit nga siya sa referee kasi mali yung tawag eh. Mali yung tawag ng foul. Yung basketball player? Yung engineer. Team owner kasi yun. yung engineer. Yung karpentero. Oh, yaman! Yaman! Sumenyas ng penalty. Yung square penalty. Sumenyas yung Oo. referee. Yung karpentero. Pero in fairness, ang ganda ng ginawa niyang cabinet. Yung karpentero. Yung referee. What? Ang daming nagmumura sa loob ng court niyan kasi minsan alam mong pumusta siya sa mga ibang team eh. Yung referee? Yung karpentero. Simple lang yan, pero mga idolo ko yan dahil sa hirap ng buhay. Mahirap ang buhay, nagtatrabaho pa rin. Siya nagbibisikleta lang yan. Yung karpentero. Yung referee. What? Tapos stripe yung damit niyan sa loob ng court. Nung referee? Yung karpentero. Ah? Rep! Mali yung tawag mo, tanga-tanga mo. Sabi nung mga Sabi nung fans? Sabi nung karpentero. May lapis pa yun sa tenga. Yung karpentero? Yung player. Ay, nako. Ay, nako. Ay, nako. Yan na. Once again, congratulations ha. Huwag kalimutan na huwag tayo magpa-tusok-tusok sa katawan natin ingat ng po. hindi natin alam. Dapat espesyalista lang yung gagawa. May Lalo papagawa ba sa ka ilang man. bahagi, Totoo no yan. turning back. Of course. Diba? Ayan. Ating alagaan ang ating mahal na hari. Yan. Maraming salamat po. Daghang salamat. Magkita-kita at magsama-sama po tayo bukas. Napapakinggan po si Uncle Davol, Tita Tanya Chinita, 5 a.m. to 8 a.m. sa 90.7 Love Radio Manila. Kung gusto mo marinig yung mga replays po namin ni Uncle, hanapin mo na sa YouTube, Love Radio Manila. Or pwede ka makinig online sa mga OFW. Sabihin mo yung mga kamag-anak mong OFWs, www.loveradio.com.ph. At syempre, kung sa taxi mo, Manong, gumagaan radyo mo, huwag mo na ililipat kasi mamaya masakyan ka namin ni Uncle. Nako, totoo yan. Bigyan ka namin ng pang-merienda dyan. Pag na-surprise mo kami. Dagan salamat! Huwag kalimutan mga socials natin ha. Love Radio Manila. Hanapin nyo na sa TikTok, sa Correct. YouTube, sa Facebook. Correct.
At syempre pa, happy birthday, Uncle Carl Jeronimo aka Kiko Tanggero! To you! Happy birthday sa lahat ng celebrate ng kanilang birthday. Happy birthday! Ito si Uncle Ricardo Cabo Verde. Uncle Cardo, good morning sa imo. Namahaw daw sila kasama si Tita Ami, Wow. tita ko dyan. Hello, Tita. Wow. And si Sheila, mga pinsan ko, Sheila at si Shimi sa may Pateros. Yun. Yung Ingat. karpentero nila, Wow. nakikinig din sa atin. Uy, salamat po sa lahat ng mga karpentero, sa lahat ng mga vulcanizing shop na Ay, oo. nilalakasan ng radyo, at especially sa mga sasakyan. Grabe, natutuwa po kami. Mga drivers. Grabe, overwhelmed kami ni Uncle pag hinahanap nyo kami sa isa't isa. Congratulations again, Bacoor City Strikers, and to the best player, James Guecote. Congratulations! Hello to Commissioner. Congrats lang, wala nga I love you dyan. Musunod na tambalang! Nicole Liala! Chris Chuper, dito lang sa estasyon number 1, 90.7 Love Radio. Feel good morning!